Walang mapansidlan ng galak ng 88 anyos na si Lola Adelaida mula sa Arayat, Pampanga. Isa siya sa 100 benepisyaryo ng 10,000 piso mula sa Cash Incentives Program ng Arayat para sa mga residente nitong 85 anyos pataas. Pambili ng gamot, kung minsan sumasakit. Pambili ng gamot, pambili ng sustansya, vitamin sa akin. So, ganun lang ang wala na akong trabaho, wala na. Kung may sosobra, ibibili niya umano ito ng paborito niyang tinapay upang may makain tuwing nabuburyong na siya sa loob ng bahay. Dahil nga limitado ang galaw ng tao lalo na't sa mga senior citizen, nakalalabas lamang daw si Lola Adelaida tuwing may check-up sa doktor at iba pang esensyal na lakad. Sa bahay naman ako, hindi naman ako maalis eh. Wala naman akong ginagawa, sa bahay na lang. Bukod sa 100,000 pesos na makukuha sa provincial at national government sa oras na umabot ng 75 at 100 taon ng bawat Pilipino, naisip ng lokal na pamahalaan ng Arayat na magbigay ng karagdagang pinansyal na tulong sa mga Arayatenyong senior citizen. Noong 2019 na pinasa po sa Sangguniang Bayan, yung pong edad 85 years old, pataas, tumanggap po sila ngayon ng 10,000. Na-aprubahan na po, per person po yun. Upang mapabilang sa mga benepisyaryo, kinakailangan lamang magpalista sa Arayat Senior Citizen Association at magpakita ng ID bilang proof of residence. Bukod sa pera, patuloy ang panghihikayat ng lokal na pamahalaan sa mga nakatatanda na tumanggap ng bakuna kontra COVID-19. Nag-set up na rin ang barangay vaccination drive sa bayan upang mailapit ang bakuna sa mga bedridden at mga may edad na hirap ng bumiyahe. Para po hindi siya magulo, per arrecho po ang gagawin po namin. Yun po, siguro makakatulong po para mabawasan yung bilang ng COVID dito sa Arayat. Sa huling tala ng samahan ng mga senior citizen ng Arayat, higit 10,000 na ang kanilang miyembro at kalahating porsyento sa mga ito ang nag-aalangan pa rin tumanggap ng bakuna kontra COVID-19. Rainiel Pawid, CLTV News.